Ang gagawin natin ngayon ay portable goal made of PVC pipes and fittings. PVC at PVC fittings. So, ano mga kailangan natin? Kailangan natin mag-cut ng dalawang 120 cm. Okay? Dalawang 90 cm. Apat na 59 cm. Dalawang 48 cm. Dalawang 18 cm. Dalawang 90-degree angle na elbow, apat na 45-degree angle elbow, tapos apat na 3-way joint. Okay? Ang sukat ng pipe natin ay 32 mm, 32 mm. Okay? So, lahat yan, bibili tayo ng tatlong mahabang 32 mm. Kukunin natin yung 120 cm. Tapos kukunin natin yung 3-way joint. Lagyan natin ng 3-way joint sa magkabilang dulo. Okay. Tapos pag nasigla na natin yung magkabilang dulo ng 3-way joint, kumuha tayo ng 90 cm. Lalagyan natin yung isang dulo. Tapos kukunin natin yung isang maliit na 18 cm. Lagyan natin doon. Kumuha tayo ng isang 45-degree angle na elbow. Okay. Lagyan natin doon. Tapos yung kukunin natin yung isa dun sa apat na 59 cm na pipe na ginagawa natin. Ilalagay natin sa lutong ng 45 degree. Okay, so yun na. Kukuha tayo ulit ng isang 45-degree angle na elbow. Okay. Tapos, isa sa dalawa ng 48 cm na pipe. Galutong natin ulit sa 45-degree elbow. Tapos, ito na siya. Elbow niya. Nagawa natin isang end. Tapos, kukuha tayo ng isang 90-degree elbow. Ilalagay natin sa isang post. Tapos yung isa doon sa apat na 3-way joint, ilalagay natin sa kabilang dulo. Ito yung back post. Tapos isa sa apat na 59 cm. So, nagawa natin yung isang side. So, ulitin lang natin yung same step para magawa natin yung kabilang side. So, tapos na natin yung isang side. Ano yung ginawa natin dito? Then, hindi natin lang sa kabilang. So, simula tayo dun sa 90 cm. Tapos, isa sa dalawa na 120, ilalagay natin sa likod. Ayan, so tapos na tayo sa goal natin. Ang goal nga pala na ito ay 4 feet by 8 feet. Good ko para sa mga beginners na 6 years old hanggang hindi tayo ng goal. Okay, so last step, meron tayo ditong net. Saka mga zip tie. Itong net na ito, lalagay natin yung video. Tingnan natin naman pagkakas na. Ito na, nalagay na natin yung net. Secure na natin yung mga zip lock. Tapos, gawin natin yung bukas para sa senders natin sa PVC Football.